Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Bicolanus TV. At for today's video, ako ay magluluto ng sisig tambakol. Ayan. Medyo kakaibang twist ng tambakol sa mga mahihilig sa sisig. This is for you. Bago ang lahat ay gusto kong magpasalamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa nag-subscribe. Please subscribe to my YouTube channel, Bicolanus TV. Ayan, nakikita nyo sa gilid. Bago tayo mag-umpisa, okay? Antayin kong nakasubscribe ka na bago kung mag-umpisa magluto. Pag hindi ka pa nag-subscribe, hindi ako magluluto. Okay? No! Ganon. Ayan o, nakasubscribe na ako. O, pinindot ko na yung bell button. O, pwede na yan. Pwede na. O, pwede ka na magluto. Ayun, dahil nakasubscribe ka na sa aking YouTube channel, umpisa na natin magluto, okay? Ayan, ang gagawin natin ngayon ay ipa-flatten natin ang tambakol. Kasi makapal ang laman ng tambakol, kaya kailangan natin siyang i-flatten para mas madali siyang maluto. Ayan. Yan, ganito lang, simple lang ang pag-flatten. Yan. Tapos, ang una natin gagawin ay ipapaksiw natin ang tambakol. Lalagyan natin ng tubig, suka, asin. Ayan, tapos lulutuin natin siya hanggang maigay yung tubig. A few minutes later. Ayan, after 5 minutes, ayan, iga na siya. Ayan. Ayan, pagkatapos natin paksiwin ang tambakol, ipiprito naman natin siya. Ayan. Yan, luto na. Yan, o, tingnan nyo. Ang ganda. Wow. Magigisa naman tayo ng sibuyas. Yan, white onion. Chili. Tapos ilalagay natin yung hinimay natin na tambakol. Black pepper, fried garlic,
nor seasoning. Lalagyan natin ng ganito. Soy sauce. Tapos lalagay na natin yung mayonnaise. Tapos haluin. Takes few minutes. Ayan. Ayan, oh, wow. Tignan nyo. Wow, sarap. Isasali naman natin siya sa sizzling plate. Ayan. Tapos lalagyan natin ng egg sa gitna. Tapos ng lemon juice. Yan, for presentation, lagyan natin ng ganito. At yung sili. What follows is a brief construction montage. Ito na yung sisig tambakol. Ayan. Ayan. Kaya sa lahat ng gustong matikman ang sisig tambakol, just follow mga procedure na pagluto ng tambakol. Bye-bye. Kain na tayo. Pangod tutabi, mga manoy, mga manay. Yan, siram. Uy, siram talaga siya, oh. Pero ang siram. Kahit anong isda pwede naman gawin sisig. Bango, tilapia. Tambakol kasi yung perfect kasi makapal yung laman. Kaya perfect siya sa sisig.